para lang. Parang nasa kantin. Pero nasa kantin lang, ano. Dati, ang kulit mo. Kaya nga. Of course. Kaya nga yung nagkaan ng mga tao. Yes, myself. Karat ka? Karat ka? I want chocolate cake. Wala na nasa kantin eh. Mga anak daw ni Luisa gusto na rin kumain. Wow, get chocolate, yeah. Ako. Ano na ito? Isang rice. Okay. Tapos meron rin carrot. Bibili pa ako, pero wag na lang. What is this? Ito? Swedish meatball? Saan Swedish meatball? I love Anything else, sir? Yung chicken wings, ilang mo yan? Pork. Tapos medallion, sir, may potato broccoli. Sige. Kasama din po siya ng salmon, sinigaw. Kasama siya. Wag na lang. Pwede naman din po add-on siya. Sa piraso lang pwede? Opo, 40 pesos po. Add-on po. So where will we get the plate? Ikaw na, pwede ko sa'yo. Dito na lang, Tati. Dalawa lang pala to. Now, the challenge is where to sit. Dun sa dulo, Tati. Ay, palinis mo na, Tati.
for the price, worth it na talaga. Diba, Tati? Coffee. No.